Good day! It's Teacher Jo, and today we will be making a body parts puzzle. So, pinag-aaralan namin, review lang naman, kasi alam ng mga bata na yung parts of the body. So, gusto ko meron silang interactive activity aside from the worksheets, aside from the books. So, ito yung gagawin namin, yung puzzle. Papakita ko sa inyo yung process. I will also be giving free PDF form ng mga yan para pwede nyo rin gawin sa bahay or sa school ninyo as your material, as your activity para sa inyong mga kids. So, if you're interested, please keep on watching and give this video a thumbs up if you like it, and please subscribe din para mas madami pa kayong makitang mga future videos ko. So, in this video, ipapakita ko kung paano natin gagawin step by step itong body part puzzle na to. Ilalaminate natin to and so on. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Also, I will teach you kung paano nyo to magagamit sa inyong classroom. Syempre, kasi it's more than just a material. Syempre, kung paano nyo siya i-utilize at kung paano nyo ma-maximize yung kanyang gamit. Syempre. So, let's do this! Step 1 natin is to cut all these templates. So, ito ay nasa description box kung kailangan nyo siya at gusto nyo rin gawin to sa bahay ninyo. Okay, so nagupit ko na po itong mga templates natin. So, ayan. Iwalay po yan. Ching, ching, ching. Ganyan. So, ang next step po natin is ilalaminate na po natin siya. Pero syempre, bago ilaminate, ay kailangan muna nating ikat ang ating laminating sheets. So, step 3 ay maglalaminate na tayo. Again, ito yung ating laminating machine. At ito na, natupi ko na ang ating mga templates. Tinikitan ko ng adhesive. So, punta na tayo sa step 4. Ito na yung mga nalaminate ko. Ayan. So, ang gagawin na natin is, gugupitin na to. Actually, that's the last step. Kaya, excited na ba kayo makita kung paano natin gagamitin tong materials na to? So, actually, ito pala talaga yung last step, yung paglalagay natin ng magnetic strip sa likod ng mga templates. So, you can alternatively use Velcro, pero mas pinili ko tong magnetic strips kasi napakadali nilang ikabit at idikit doon sa ating whiteboard. Unlike the Velcro na mag-wear out din eventually. So, ito reusable talaga siya. Dahil ngayon na kumpleto na at ayos ng ating body parts puzzle, ay tuturo ko na sa inyo kung paano natin siya gagamitin. We have the easy level, the average level, tsaka yung medyo advanced. Yung easy level kasi ay simple lang. Kailangan lang nilang i-assemble yung mga puzzles. So, pwedeng gawin nyo to by group. Pwede ring individually. I do this by groups. So, kayong bahala na kung paano nyo siya gagamitin. Pwede ring individual, kaya gustong-gusto ko na kayong turuan ng ganito para magawa nyo siya sa bahay at ma-practice ng anak ninyo. Pero, for sure, itong easy level na to ay super easy talaga at pagsasawaan nila. That brings me to the average level. So, ang gagawin natin sa average level ay lalagyan na natin sila ng labels. Sa lahat ng preschool classrooms, recommended actually na merong labels lahat ng gamit. Because this tells the children that everything has names. At yung names na yon may corresponding letter. Okay? So, yun yung purpose ng labels. Kung makakapunta kayo sa mga preschool classrooms, mapapansin nyo yung door, may nakasulat na door. So, hindi yun pagiging sarcastic or ano. So, kaya, ito rin yun. Lalagyan natin ng labels yung mga body parts. So, ito yung average level. So, ito, mahirapan actually sila kung non-reader sila. Pero kung reader sila, nasa easy level lang to. Okay? So, kung non-reader pa yung mga kids ninyo, kayo yung magbabasa and then ibibigay nyo lang sa kanila. Okay? So, for example, hanapin nyo nga kids yung legs and then put this label on the legs. So, ipapatong lang nila like that. For the more advanced level naman na kids, pwedeng nyo naman siyang pasulatin mismo doon sa inyong
puzzle pieces. Why? Because nga laminated siya. Ang laminated ng mga gamit or mga materials ay pwedeng sulatan ng whiteboard marker and it can be easily erased. So, yun yung convenience and beauty ng paglalaminate ng mga materials. So, yun yung aking 3 levels of difficulty na pwede nyong ibigay sa different kinds ng learners. Siyempre, iba-iba naman sila ng level, iba-iba sila ng kakayahan pa. So, yun yung pwede nyong gawing variety. So, that's it for today's video. Sana may natutunan kayo and hopefully magawa nyo rin to sa inyong mga bahay, sa inyong mga classroom. And if you have any questions or suggestions or gusto nyong gawin ko pang videos, please comment down below. And if you found this video helpful, kindly give it a thumbs up and subscribe for more videos from Teacher Jo. Thank you!